po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. Sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na po. Sa video na to, matutunan nyo kung paano magsagot sa Google Classroom na ang assignment ay naka-Google Docs gamit ang Google Drive. Panoorin nyo to. Paano magsagot sa Google Classroom gamit ang Google Docs at Google Drive. Bago magsagot sa Google Classroom, siguraduhin naka-download na ang mga sumusunod: Google Classroom, Google Docs, Google Drive, optional ang WPS. Mga hakbang sa pagsagot ng assignment sa Google Classroom gamit ang Google Docs at Google Drive. Una, buksan mo na ang Google Classroom. Pangalawa, i-click nyo ang Classroom. Pangatlo, huwag kalimutang i-check ang Gmail account profile sa itaas. Kapag nabuksan na ang classroom, makikita na ang stream, classwork at people. Kapag magsasagot na ng assignment, i-click ang classwork. Pagkatapos, i-click ang gawain. Halimbawa ng gawain natin dyan, gawain week 1, quarter 1. Kasunod niyan ay i-click ang arrow up sign. Pagkatapos niyan, i-click ang plus sign, add work. Then, i-click ang plus sign, create. Pagkatapos, i-click ang docs icon. At kapag nabuksan mo na yung docs icon, maghintay lamang po ng ilang sandali para magbukas ang blank page at doon na kayo magsasagot ng inyong assignment. Yan ay sa Google Drive. Sa Google Drive, wala kang ibang makikita doon. Blank page lang talaga doon. May makikita kang pen. Yun yung gagamitin mo kapag magsasagot ka na ng assignment. I-click mo lang ang pen sa ibaba kapag magsagot ka na. Kapag laptop yung gamit, madali lang mag-copy-paste. Pero kapag cellphone yung gamit mo, isusulat mo muna lahat. Isulat mo ang inyong pangalan, section, isulat mo ang mga tanong, at syempre isulat mo rin yung mga sagot mo. At huwag mong kalimutan humingi ng Gmail account ng iyong guro dahil gagamitin mo yan sa pag-submit ng iyong assignment. Kapag okay na lahat, nasagutan mo na, hanapin yung check mark sa itaas at i-click mo yan. Para magpasa na assignment, hanapin yung tao na icon sa taas at i-click mo yan. May nakalagay na add people sa taas, dyan mo isulat ang Gmail account ng iyong guro. Hanapin ang arrow down sa bandang itaas, may makikita kang pagpipilian doon, piliin mo ang commenter. Pwede ka ring mag-comment sa iyong guro kung tapos na yung assignment mo, i-click mo ang send icon. Kapag tapos na lahat, pindutin nyo lang yung back icon sa iyong cellphone. At huwag niyong kalimutan, pindutin ang turn in para masubmit ang iyong assignment at matanggap ng iyong guro. At dito nagtatapos ang tutorial natin. Sana may natutunan kayo sa binahagi ko sa inyo. Ang sunod kong tutorial ay tungkol sa kung paano mag-submit ng image na assignment sa Google Classroom.